So, yan mga idol, good morning. So, mayroon tayong gagawin or mayroon tayong check dito na Wordman 125. So, ito mga idol, ngayon ang naging problema lang dito mga idol, kaya ang nangyari, blackout yung panel niya. Pero naka-on na yung unit mga idol. Let's try natin. So mayroon naman siyang kickstart pero problema blackout. So try natin testingin o check yung battery kung low bat o ilang voltahe. Ito natin, nabaklas na natin yung cover ng battery. So check natin siya. So ito mga idol, wala, 0 voltage kaya hard starting. So ganito kasi mga motor mga idol, so naka battery operated na to. So kailangan talaga mayroon siyang battery para makapag-operate ng maayos yung mga sensor na nakalagay sa unit. So siyempre check na rin natin yung pinaka-fuse. So yung fuse dito nakalagay yan mga idol. So check natin yung 20 na to. So yun yung pinaka-main fuse. Check natin. Natin may focus. So yan, buo pa. Yung parang B na yan. So pag buo pa yan, ibig sabihin goods pa yan. Pero pag putol na yun mga idol, papalitan na yan. So try nating magpalit ng panibagong. Try natin palitan ng panibagong battery para ma-check natin kung battery lang pa problema ng Wordman na ito na nahatak. Balik natin, try natin palitan ng panibagong battery. So itong test natin na panibagong battery. So ito yung bagong battery na ito. So check natin. Yan. So 13 volts, so check natin yan. Ilagay doon sa pinaka Wordman. So nilagyan natin yung battery. Testingin natin siya kung aandar na. Kasi kanina hard starting. Kasi low bat yung battery. So ngayon testing na naman yung bagong battery para try natin paandarin. So may gasolina naman yung unit. So check natin ulit mga idol. So yun. So okay naman. So yun, testingin natin kung aandar. So 12.5 yung battery. So yun, nag-charge naman siya mga idol. Yan, 14.1. So nag-charge naman yung unit. So naging problema lang nito battery. So pwede na